Sabatar, kailan natin gumawa ng plano? Tama, tama. Kung magalala, Joker. Nakaplano na yan. O Sabatar, anong gagawin natin yan? Basta magtiwala ka lang sa akin sa lahat ng sinasabi ko. Kung magalala, Joker, matitikman nila ang lupit ni Avatar! Wala ako sa'yo, Sabatar. Tagal ng diskarto, no? Oo nga pala, no? Ano ba siyang oras umalis? Hindi ko nga alam. Ano kaya yun? Pumunta ng bayan. Sigurado kang pumunta na siya. Oo, sinabi niya sa akin kanina. Baka makasalubungin sila bungo. Mga iniisip ko eh. Tara, tingnan natin. Tara, tara. Baka gera na naman to. Tara, Joe TV. Mga bata, antayin yung mga big bike natin. Tara. Mga bata, tara. Ay! Ba! Talo ah! Baba! Motor ni Cardo to ah. Mga batang, mag-seller to kayo. Bungo na naman may dahilan nito. Tara, tara! Ako naman kamarin sa motor, diskarto. Sige, kunin mo na. Sakit ng dinanas mo kay Discardo. Alam ni boss kung ano nakuha ng ating diskarto, no? Sak na masisiyan siya sa babalita natin sa kanya. Hayaan nyo mga kasama, bibigyan natin ng karampatang parusa ang Discardong yan. Tama ka dyan, Bruno. Mga kasama, ano ba si Boss Bungo? Kailangan nang malaman ni Boss Bungo na nasa ating kamay na si Discardo. Sige, ako na ang tatawag kay Boss Bungo. Diyan ka na lang, Agila. Ako na lang tatawag kay Boss Bungo. Boss! Oh, Barbaro! Boss! May babalita ako sa'yo. Tiyak na ikaliligaya mo. Ano yun? Nasa kami na namin, si Discardo. Mabuti kung gano'n. Talagang maasahan kita, Barbaro. Dumating na ang pinakahihintay ko. Ang mahulog siya sa bitag ko! Boss, baka naman gusto mong makita kung nasan siya. Natural. Dahil sasamahin siya sa akin. Matitikman niya ang kamandag ni Bungo! Tara! At kayo nandito? Sino nagbabantay doon sa biyak? Boss, relax ka lang. Boss, may nagbabantay kay Discardo. Sino? Dalhin niyo ako sa kanya. Ano, boss?
Sino binabantayan mo dyan? Tatanga-tanga ka. Oh, boss! Boss, pupunta ka na, boss! Boss! Mayos ka ha? Boss! Ha! Hulog ka rin sa Bita Gold Star ko. Oh! Ngayong ka lumaban, Discardo! Akala ko matigas na, Discardo. Ang pinagmamalaki mo ngayon. Hindi ako naniniwala sa mga buhay mo. Boss, baka pwede Bakit? makabala to. Kahit dalawa lang. O sige. Ah! Huwag mo pagitang tapang mo, Discardo. Siguro naman magdadala ka na. Oras na nakawala ako dito. Ihandahan nyo na yung mga buhay. Ah! Wala yung mangyari mo, Discardo. Dahil na nasa kamay ka na namin. Hindi ka nasisikatan ng araw. Dahil bukas, may babaong ka na dito. Mga bata, diwang muna tayo. Ikaw, Bagsik. Sinabik sa'yo ha. Bantayan mabuti yan ha. Ha? Tara na, Avatar. Boss po! Nakatakas ang biyag! Discardo! Boss! Wala ka silbi! Boss, patinig talaga yung Discardo yan. Huwag kayong mag-alala. Aaganti rin tayo.
Ricardo? Asan? Sagot! Hindi ko alam. Kahit anong gawin mo sa akin, hindi ko alam. Ah, ganun ha? Barbaro! Ganon. Pinili mo ang iyong kamatayan. Tigas ang ulo mo ha. Ay magsalita ha. Bruno, buhatin mo nga to. Sige, boss. Gagawin natin, boss. Akin nyo. Lalo nang magagalit si Discardo niya. Tignan mo ang isang kanang kamay niya. Kawawang kawawa. Ba, Jong! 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 Umiting ka, Jong! Jong! Huwag kang mag-alala, Jong. Pagkakati kita kay Bungo. Jong! Bungo!